Hey guys, welcome to my channel. It's me again, Mia, and if you haven't subscribed to this channel yet, and if it's your first time to this channel, please do subscribe on the subscribe button down below. Click mo lang yun, and of course, do not forget to click that tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, i-share ko lang sa inyo yung mga naging favorite ko for the month of January. Konti lang to guys, kasi ayoko ng masyadong komplikadong buhay. So, kung ano lang yung mga na-try ko na bago, na feeling ko effective siya or nagustuhan ko, ito lang yung mga i-share ko sa inyo guys. And isang ganito lang siya, o diba? Napaka-konti lang yan. So, yun guys, if you want to see my January favorites guys, at kung saan nyo makukuha tong mga to, please keep on watching. So, before ako mag-start sa mga product guys, i-share ko lang sa inyo yung favorite ko na K-drama. Ayan. So, napag-isip-isip ko na monthly ako mag-share ng video or favorite video, movie, or K-drama. Ayan. Kung ano yung mga magugustuhan ko for that month, yun yung i-share ko sa inyo guys. And for this month, my favorite is a Korean novela. Ayan, Korean novela. Ayan, yung title niya is I am not. Kinikilig yung lola mo. I'm not a robot or I am not a robot. Ayan. Kung hindi mo pa napapanood, panoorin mo na. So, basically, yung story niya is parang yung babae is a robot. Nagpanggap siya as a robot kasi na-fail yung robot na ginawa ng ex niya. So, kinontak siya ng ex niya to pretend as a robot dun sa lalaki na may allergy sa human contact. So, yun guys. Sobrang nakakakilig. Kung napanood mo na, share mo kung ano yung feelings mo sa baba. So, kakatapos lang niya nung isang araw. And, inabangan ko talaga yung pagtatapos niya. Medyo ano lang ako, medyo na-disappoint na ako sa ending. Hindi, akala ko, ending na pala yun. Kung hindi ko pa nakita yung mga behind the scenes, hindi ko pa malalaman na yun na pala yung ending niya. So, ayun guys. Speaking of Korean novela, nanonood ako guys sa mga Korean novela sa isang application, mobile app siya, na ang tawag is View. So, dun guys, pwede ka mag-download ng mga, like for example, may internet ka dito sa bahay, and lalabas ka, mag-travel ka, you want to see the video or the movie kahit nasa labas ka na nawala kang internet. So, you can download the video, masasave siya dun sa parang folder mo ng downloads dun sa mismong app, guys. Ganon. So, yun guys, dun ako nanonood and free siya. So, yun guys, sana maging masaya kayo sa panonood nyo ng I'm Not a Robot. Kaya ng feelings ko na nasiyahan ako. So, proceed na tayo guys sa mga products. Ito guys, yung mga meron lang ako for this month. Sobrang konti lang. And, mag-start tayo sa panligo kasi ito guys, this is the generic na whitening bleach. Nakita nyo na siguro guys kung ano yung review ko about this product, and this one is para siyang ginagamit siya sa banyo. Ayun. I will just put the link down below para makita nyo kung ano talaga yung in-depth na parang instruction on how to use this one and on how to what is the expected outcome sa product na to. So ito guys, nung November kasi, nagbulinaw kami. So, sobrang itim talaga ng legs ko. Kung nakita nyo na yung mga vlogs ko na yun. Naka-short ako sa beach kasi. Yung mga kasama ko, yung mga kapatid ko, tsaka yung mga friends ko, nag-shorts ako guys. And sobrang nagkaroon talaga ako ng tan line ko sa legs ko. Yung maputi, tsaka maitim talaga. Sobrang ganun. So, ito yung ginamit ko guys. Tsaka yung sabon niya ng 3 to 4 times, and malapit-lapit na yung kulay ko, malapit na silang magpantay. So sabi ko, nag-message ako kay Sis Joyce na, sis, ang ganda ng product, gusto ko siya, nagustuhan ko siya kasi napalapit. Napalapit ang kulay, though hindi pa siya talagang bumabalik, pero for me, it's a big deal na kasi ako, mahirap talaga ako pumuti girl, kaya hindi ako masyadong nagtatry ng mga whitening products. So ito, dito ako pumuti na in 3 to 4 liguan, kasi ginagamit ko lang siya ng parang 2 times a week, ganun. So, parang 3 to 4 naliguan ko siya ginamit. After ko na yung nangitim talaga ako ng ganun. And guys, the difference is really, really good. The effect is really, really good. Hands down to this product talaga. And sobrang mura lang nito. Wala pa atang 200 pesos, guys. So, kung na-sunburn din kayo or nangitim kayo dahil sa mga activities nyo outdoor, I recommend this product, guys. Sobrang effective siya sa akin. Ang current favorite ko guys na conditioner ko is this Pantene Pro V 3-Minute Miracle. Na-try ko na to dati, na sali pa nga siya sa mga MT's videos ko, sa mga favorite ko. Pero ngayon guys, particular ako sa hair fall control. Kasi nagkakaroon kasi ako ng madaming hair fall. Ayun.
So, hindi naman dandruff ang problema ko ngayon. Hair fall naman. Meron pa yung time na nag-duty ako, guys, na sinabihan ako na, ate, ang dami mong hair fall. Kasi naipon siya sa likod ko. Nakakahiya. Ayun, so yan yung ginagamit ko, guys. And sobrang lambot niya. Ang ganda niya sa hair talaga. Yung parang buhok talaga ito na na healthy. Parang ganun yung feeling talaga. And sobrang bango, guys. Maghapon yan, sobrang bango. So, I recommend also this one kung mahilig kayo sa mababango, kung kahit maarawan na kayo, ganyan, mabango pa rin to. And of course, guys, pang buhay sa buhok natin, gumagamit ako ng keratin na to. Tingnan nyo naman, lasog-lasog na kasi pinaglaruan na to ni Baby Kels. Ito guys, yung keratin ng Simply G number 2, which is the conditioner nila. Ito guys, ginagamit ko lang siya twice a week or once a week, depende kung gaano ako ka-busy. Para ano ko ba, parang ginagawa ko na siya parang hot oil. Naroon, parang nagtatagal ako sa banyo na nakababad yung buhok ko dito guys. Kasi sobrang lambot ng hair ko dito. Tsaka ang bango niya rin. Yun nga lang kasi sinasabi ko na nga, hindi ako pwede kasing mag-stick talaga sa isang product lang na ng shampoo, conditioner, ganun. Kasi sobrang nagkaka-dandruff ako. So yun guys, twice a week ko siya ginagamit or once a week para pang keratin treatment ko na lang din siya pang backup ko sa dry hair, gano'n, or sa stress, ganon. Next naman guys is panligo pa rin natin, and ito guys, ito yung, hindi ko alam kung anong mauunang video, kung ito yung favorite video ko or yung Watson's haul ko. Pero yun guys, binili ko lang to sa Watson's, and this one is 100 something lang siya. Wala pang 200 I guess. And ito yung ginagamit ko dito pang scrub kong ganyan before ako maligo, and of course sa kilikili para maiwasan natin yung yung ingrown hair, lalo na pag nag-shave kayo sa legs nyo. Ito guys, maganda kasi pinopromote din niya ang circulation sa katawan natin, so it helps to lessen the cellulites sa mga legs natin. And guys, ginagamit ko to buong katawan ko, literal, nagda-dry brush ako buong katawan ko from face, ganyan. Pag ganyan ako kasi dito daw dapat pababa yung mga lymph natin, ganyan. And towards the heart, dapat ang hagod, ganyan. So pati dito sa legs ko, ganyan. Kasi dyan yung prone talaga ng mga cellulites. Ang 90% of all women may cellulite. So maganda to guys. Na pang dry brush talaga, hands down to this. And napaka-sturdy niya, in fairness. Parang feeling ko hindi siya masisira. And murang-mura lang siya. And gusto ko din dito guys, may ganito siya, may rubber siya. So maganda yung grip mo. Kahit gamitin mo to sa loob ng banyo na basa. Ako kasi ginagamit ko lang sa dry brush lang talaga before ako maligo. So kahit basa yung kamay mo, may sabon, ganun, hindi madudulas yung wooden paddle. Ayan, maganda din sa likod. Hindi siya madudulas. Tapos may pangtali din siya para sabit mo lang para mag-dry kung i-wash mo siya. Next naman dito guys is this red tomato toner. Hindi ko alam kung magagawan ko pa siya ng review guys, pero I will tell na kung ano yung mga ko dito, mga input ko regarding this product. So ito guys, binigay din to sa akin ng isang online shop, si Sis Joyce. Pinadala niya sa akin. If you've seen my review of the tomato soap and serum, tsaka yung scrub guys, lahat yun effective sa akin. Ito guys, malaki yung hopes ko kasi dito nung pinadala niya sa akin. Pero hindi siya kagaya nung sabon. So, maganda siguro kapag tandem siya ng sabon. Tsaka ito, nakaka-dry siya ng pimples, pero hindi siya ganun ka-fast mag-dry ng pimple. Yun nga lang guys, sobrang moisturizing nito. Hands down sa product naman na to. Kasi nung nasa Baguio ako, syempre, ang dry ng skin talaga doon, malamig. Ito guys, lang moisturizing. Tapos, mafe-feel mo talaga kapag nilagay mo siya sa cotton pads, pag tumagos siya, mafe-feel mo talaga na parang may lotion, parang may moisturizer, ganun. And it helps naman to clean my face din. And yung pagda-dry ng pimple ko, yun nga lang medyo mas matagal siya compared sa sa soap at saka sa serum. Ito guys. And of course, it helps din na, napansin ko din guys, tandem siya ng serum tsaka ito. Napansin ko din na mas naano yung mga pores ko kasi dahil siguro nalilinisan niya yung mga pores ko. Ganon. So, it gives magic. Eto guys, hindi nyo lang kasi makita pero nandito na banda. So, nakakalahati na ako sa product na to. And ang laki niya, ang dami niya. And konti lang naman yung kailangan mo. Parang morning lang naman and night mo gagamitin siya guys. So, sulit na rin siya. So, gusto ko to. Hindi talaga to nawawala sa routine ko ng gabi at umaga. Pang dry ng pimple. Tingnan mo naman guys. Stress pa more. Moving on naman guys sa mga makeup products. So, ito yung the ever famous Baby Skin Primer.
Ito guys, yung susunod na pinakamura na primer. And I wasn't expecting na yung parang bongga na primer or what. Pero guys, di ba ang lalaki ng mga pores ko dito, kapag nilagay mo talaga to dito sa nose, dito sa cheeks, ganun, nag-blur out talaga niya yung yung mga pores. And ang maganda dito, kapag naglagay ka ng foundation mo, ng BB cream mo, sobrang soft lang i-glide ng foundation tsaka ng BB cream, and mas matagal yung foundation kapag nakapag-primer ng ganito guys. And sobrang konti lang naman yung kailangan mo, parang pea-size lang naman, kaya na niya i-prime yung mukha. So gustong-gusto ko to. Pinapapansin ko kapag hindi ako naglalagay ng primer na ganito. Sabi ko nga, magiging high maintenance na ako sa makeup. Kasi kapag hindi ako naglalagay ng primer na ito guys, parang feeling ko ang laki-laki ng mga pores ko. Parang sumisiksik doon yung mga foundation, yung ibang makeup products, and ang iniisip ko kasi guys, kapag sumisiksik ng ganun, ang nangyayari, mas prone ako sa pimples. And kapag ito guys, talagang parang tatakpan niya, parang may ka talaga, primer talaga siya. So, I recommend this one guys, kapag mga college, high school, ganun, kung nagme-makeup na kayo, or nagtatry pa lang kayo mag-makeup, ito guys, ito yung ultimate beginner primer talaga ng pores, bye pores daw. Para sa pores natin. And mura lang to, parang 299. Parang walang 400, walang 300 to ang alam ko eh. Move on naman tayo guys sa lips. So number 1 dito is the one on my lips right now. This is the Rimmel London, I think. Yeah, Rimmel siya. Tapos shade nito is Back to Fuchsia. Parang nasali na naman to dati sa favorites ko. I don't know. Yan guys. Yan ang niya. Yan ang shade niya. Sobrang bongga. Yun nga lang kasi hindi siya matte. So ito, yan. Diba? Pag nasa kamay ko, parang iba yung shade niya. Pag nasa bibig ko, parang iba. Pero gusto ko kasi parang pink na pink kapag mahilig ka sa mga pink, ganyan. Yan yung maganda sa sa product na yun. And then ito naman guys, this is the Tropicana na mga lip tints. If you've seen my Instagram post, dinala ko pa to sa Bulinaw. Ito atang dalawa. Oh, tama. Ito yung sa lahat ng mga binigay sa akin ni Sis Joyce, lahat yun nagagamit ko kasi depende sa mood ko, depende sa gusto ko na medyo pa-dark, meron silang dark na color para sa lip tint, kung gusto ko ng ma-orange, meron sila, kung gusto ko ng mas pa-bebe pa, meron sila. Pero ito guys, ito talaga yung pinaka-wearable sa kanilang lahat na dalawa. Pero depende lang siguro, pero ito yung pinaka gusto ko kasi yung niya, tingnan nyo naman, nakandito na ata yung ko. Ito yung mga shade nila kasi, sobrang kapag na-blend mo siya, ayan, yung natural lang yung datingan, ganyan. And, of course, this is the strawberry slush pala guys, strawberry slush. And then, ito naman guys, this is the watermelon kiss. Ito yung mas red lang siya, compared sa strawberry lush, ayan, mas red na mas dark. So guys, ito yung mga shade niya. This is the strawberry slush, and then this is the watermelon kiss naman guys. Ito yung pinaka-wearable sa kanilang 8 ata yung binigay niya sa akin. So yun guys, ito yung lagi kong dinadala sa duty kasi pag lip tint kasi parang everyday lang talaga siya, yung parang feel mo lang na medyo may kulay lang, ganun yung ginagawa ko guys. So sobrang wearable lang talaga ng dalawang yan. Ito yung isa sa mga natanggap ko ng Christmas, courtesy of Dana Bebs. Ayan, if you're watching, Dana Bebs, siya yung lagi kong kasama sa mga vlogs ko, gano'n. Nasasanay na rin sila yung mga kaibigan ko sa camera, sa mga vlogs. So, ito guys, binigyan niya ako ng, hindi ko alam kung anong pangalan nito, pero yung brand dati na ganito is Travelo. Parang gano'n. So, pag yung favorite na scent mo guys, matatransfer mo siya dito, ilalagay mo lang dito tatanggalin mo lang yung pump, tapos ito na yung ilalagay mo mismo, tapos ipapump mo siya doon. Tapos papasok na dito yung kanyang pabango. So, yun guys. Napaka, parang yung isang spray niya, madami na. At isang spray mo lang, parang ganun talaga siya. So, ito guys, gusto ko to. Kasi napaka-travel friendly lang niya. Last but not the least is this one. This is the Insta Shine naman guys. Ito, alam niyo naman kung gano'ng ka-dirty ang mga shoes ng mga nurses. Yung nagamit ko guys para panglinis. So, brush, spray lang. Konti lang yung kailangan ko spray o kaya spray ko na mismo siya sa cloth. Tapos yun na yung ipupunas ko. Sobrang effective nito guys. And
sobrang bilis kasi kapag morning punas na lang kasi naaano talaga niya, na-breakdown talaga niya yung mga dumi. So I suggest this one kapag nurse ka, kapag madumihin yung mga shoes mo, ganun, ang kailangan mong malinis yung shoes mo kapag dun sa work. Ito guys, Insta Shine talaga, sobrang effective niya. Nagamit ko na rin to sa mirror ko dun sa banyo guys. Effective nga. I-spray mo lang siya, tapos medyo hayaan mo lang siya for 1 minute, and then pupunasan mo. Matatanggal yung mga mildew ba yun? Ang tawag doon, yung splash ng water. Yun guys, sobrang effective. Yun nga lang, may downside to. Sasabihin ko na, I use this one for the first time on my Nike shoes. Yung orange guys na Nike shoes ko. And, hindi. Medyo na-disappoint ako. Yun nga lang. Kaya hindi ko na siya ginagamit sa mga ibang shoes ko. Yung mga mas mura lang na shoes ko, dun ko na lang siya ginagamit, or yung pang duty ko talaga. Kasi guys, ginamit ko nga siya dun sa Nike, and nung pagka-spray ko na ganyan, di punas ko. Pag punas ko ganyan, pati yung orange na kulay ng sapatos ko natanggal. So, ganun siya katapang. So, kung I suggest is, i-try nyo muna dun sa maliit na part ng shoes nyo bago nyo siya gamitin. Kasi matapang talaga to. Kaya kung ipaglaban. Ganun. So, yun lang. Ginagamit ko na lang siya dun sa pang duty shoes ko. Hindi na dun sa Nike shoes ko. Girl, baka mamaya polka dots na yung ano ko. Yung Nike shoes ko na orange. So, yun lang guys. Yun yung medyo downside niya. Pero all in all naman, gustong gusto ko tong product na to kasi napaka-versatile niya. Actually, pinanglilinis ko pa to dito sa table ko eh. Ganun lang, para shiny talaga. Kasi kung minsan yung mga hinahawak-hawak na bibig sa malalagkit, ganyan. Yun yung pinangtatanggal ko. Tsaka yung ano ng baso, yung bilog na ganyan, kapag basa, yung sa may baso, yun. Natatanggal niya agad-agad yun, guys. So, punas lang, ganun. Mabilisan lang na paglilinis talaga. So, that's it, guys, for my January favorites. I hope you enjoyed watching this video, and I hope you learned something today. Ayan, guys. And kung interested kayo kung saan ko nabili or nakuha to mga product na to, I will put all the links down below. And of course, if you haven't followed me yet on my social media accounts, on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah!